Hello po mga mamamayang, good evening. I-remake lang po namin yung aming puto maya. Ito na po ang mga ingredients na ating gagamitin. Malagkit sweet rice, yung white na malagkit po, unang-una sa lahat. Tapos ito pong malagkit na purple ang kulay po, ang ating i-combine po, yung puti at saka yung purple na malagkit sweet rice. Sige po, umpisahan na po natin ang pagluluto. Ilagay po ang inyong mga sweet rice sa loob ng kaldero po. Mahilig po kasing magtansya-tansya lang itong ating dakilang katulong, kaya kabisado niya na po kasi kung gaano karami ang ilalagay sa kaldero para po sa kanyang lulutuin. Ayan na po, paghahalo-haluin nyo lang pong mabuti ang purple at saka yung puti na rice. Ayan po mga mamamayang, huhugasan lang po ang inyong sweet rice. Pero yung iba po, ginagamit nila yan sa kanilang mga nilulutong sabaw, ang sabaw ng sweet rice. Ayan na po mga mamamayang, nilagay na po sa apoy ang ating sweet rice. Hihintayin na lang po natin na kumulo ito at maluto. Pero tatakpan po muna natin sa ngayon habang hindi pa siya naluto. Ayan na po mga mamamayang, kumukulo na ang ating sweet rice. Hinaan lang po ninyo ang inyong mga apoy para po hindi masunog ang ilalim nito. Tatakpan po muna natin ulit for 30 minutes daw, sabi ng ating dakilang katulong. Ito pa po pala mga mamamayang ang ating ingredients sa ating puto maya, ang luya. At ngayon po ay atin na itong i-blend. Tapos meron pang coconut milk po na lucia. Yan na po mga mamamayang. Sasalain po ninyo ang inyong mga luya. Tapos po, ang sabaw po ang ating gagamitin doon para ilagay sa ating sweet rice mamaya po. Ayan na po. Pinipiga-piga na. Yan po kasi ang gagamitin para hindi nyo manguya ang mga luya. Kaya yung juice ang ating gagamitin po sa ating pagluluto ng puto maya. Ready na po itong ilagay sa ating mga kawali na mayroong sweet rice. Ready na po itong ilagay sa kawali. Tapos yung luya juice. Tapos yung sweet rice. Umpisahan na po namin ang pagluluto ng aming coconut milk at saka ginger juice. Lagyan po ng asin ang gata. Maglagay ng asukal na 1/2 cup. Dagdagan ng 1/4.
Hahaluin po ang inyong mga gata. Tapos ilagay ang ginger juice. Pinalapot po yung gata. Tapos pwede nang ilagay ang sweet rice. Tapos patayin nyo na po yung apoy pag malapot na yung gata. Kasi po masusunog ang inyong mga sweet rice. Ayan na po mga mamamayan. Haluin po ninyo. Ayan na po mga mamamayan. Luto na ang ating puto maya. Ganyan lang po ang pagluto ng puto maya. Ayan na po mga mamamayan. Inilagay na po sa dahon ang puto maya. Ipapakita ko po sa inyo mamaya pag natapos na. Ayan po ang ating puto maya, mga mamamayan. Natapos ang ating pagluluto ngayong gabi. Maraming salamat po sa mga nanonood. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong ate mayang na nagsasabi, mabuhay!